Sa BSU. Sure ka na 5 days kahit wala sa ano? Kasi Nasa ano lang daw. pwede na magkainin to? Saan pa niya nga nalpasitan, hindi ko graduate. At ang pwede na nga rin Wow. Ado pa Tuloy ila. nga. Parang ano. Parang pogi. Isang kakatabalo at tumal po. Pwede mo siya kasorte. Kasama niyo sir. Isang kakatabalo at tumal po. Asorte lahat ng klase.